Hi guys! Happy Sunday! Botohan dito, kaya medyo tahimik ang paligid. Pero we're going to swim. Our fitness. Nagpapaka-fitness. Fab and fabulous. Fab and fabulous. Fit. Nagpapaka-fit and fab ang inyong lola, ang inyong amiga. So, makita nyo mamaya. Swimming ako. Pero hindi na ako magbibideo doon kasi ito makakapag-swimming, syempre. So, tingnan nyo naman. Beautiful day. Diyan. May sumisingit, pero ayaw naman niya magpakita kasi mataba daw siya. Tapos, singit naman siya ng singit, salita naman siya ng salita. Ay, nako. Ewan ko ba dito sa kasama kong to. O siya, mamaya, pakita ko sa inyo ang video ng, hindi naman video, yung aura lang, outfit lang. Mataba na ako, Diyos ko. Ilang linggo na kami hindi nag-swimming. Kasi gusto sabi pumupunta. Ay, nako. Ito na yung pinaka-exercise. Minsan, nag-walking ako. Ayan. Walking. Minsan, running, jogging. Ay! They saw you. I'm sorry. You have to say hi, at least. Hello, Just say, conejo. what naman kuneho? Makakabwisit naman ito. Kuneho talaga. Be careful, conejo. You're going to crash with the people. I'm not going to crush them. They are too big, you know? Huh? They're too big to crush. Ay, ayan. Ay, kita nyo ba yan? Diyan niregret ang aming mga documents before. Gusto ko silang, Where are you voting? Here. gusto ko silang pagsampal yung mga beses. Pero anyway, Election there. ayan, election ang mga tao andun. O, ikaw, kailan ka boboto? When are you going to vote? After swimming, conejo. Ah, you can go? I'm not here. Ah, you are not More listed up. here. No, not here. Sabi niya, wag daw akong sasama sa kanya sa botohan kasi maraming polis, baka daw ako hulihin. Bakit? Nagagandahan sila sa akin, kaya nila ako hulihin. Charot. Hindi, kasi maraming tao daw doon. So, sa bahay lang ako magluluto kasi may bisita kami. Ang aking mga in-laws ay, kasi dito siya boboto. So, magluluto ako ng, may i-video ko yung mamaya. Yun ay aking specialty. Papakita ko sa inyo paano ko siya ginagawa. And then, magluluto din ako ng pad thai, ang paborito ni ano? Takoyaki? Takoyaki daw. O, magpiprito rin ako ng takoyaki. Diyos ko. Yun na ang naging trabaho ko. From office to cook. You know, yun ang mga naging buhay ko. Charot. Pero hindi naman ako nagsisisi kasi natuto ako magluto. Na dati ay puro katamaran lang ang alam ko. Puro trabahong opisina lang ang alam ko. At least hindi ko sila nakakalimutan na trabaho ng opisina. Ngayon natutuban ako sa gawaing bahay. Although hindi pa rin ako magaling mamalansya. Buti na lang hindi pinaplansya ang damit niya. Kung hindi, baka ako initsin na sa bintana. Anyway, malapit na kami. Konting lakad pa. Konting lakad pa. So, nandito na kami. Nakarating na rin kami sa yan. Yan ang aming swimming. Yan. Doon sa loob nun. Ito ay binubuksan pagka summer lang. So, siguro July or August. Bubuksan niya. Well, we're going to... Don't talk if you don't want to show here. Conejo. Ay, conejo. Hola! Napakabagal. Ito na kami! So, share ko lang sa inyo. The good thing here, kapag nakakita ka ng mga lahi nila, is nagsisay ka ng hi, like hola, buenos dias, buenas tardes, or whatsoever. And you can see where you can swim. Over there. Doon kami magsiswimming. Hintayin ko pa si Jorge kasi nagpapalit pa siya. Ako, tapos na ako. Tapos na ako magpalit. So, hintayin ko na lang siya. Bawal lang walang ganito. Kasi, bawal yung lumalabas yung hair. Tapos, ito. Which one, conejo? Which one? Hmm? Which one is it? Not yet. I think it's food. Ah, yeah, that one. That's the one. Yes. Yes, yes, yes.
So, paano? I'll see you guys later. Magpapaka-fit and fab muna kami. Say bye! Bye bye. Bye. Done for swimming, guys! Tapos na ang swimming. O, mukha na ba akong fab? Fit, hindi pa masyado. Pero fab pwede. Fit and fab. O, di ba? Ganda ng sikat ng araw. Kasing ganda ko. Achos! Charot! So, yun. Mamaya naman, papakita ko sa inyo paano magluto. Yung specialty ko para sa potatoes. Sa mga potato. Mamaya. So, for the West, ayan. Tapos na ang swimming. Nakakalahating oras na kami. Minsan isang oras. Pero minsan 30 minutes lang. Kasi ngayon busy dahil kailangan niyang bumoto. So, yan. Ganda ng sikat ng araw. Tjan! Ang ganda dito, no? Kasi it's greeny. Tapos, ano siya, maganda sikat ng araw. Kaya nagustuhan ko dito eh. Gusto ko manirahan dito. Dahil sa sikat ng araw. Dati siguro akong anak ng sikat ng araw. Ayun eh, goddess ng mga araw. Charot! So, paano guys? Kumusta ang inyong linggo? Ito, ganito ang linggo namin. Every week, every weekend or every Sunday nagsiswimming kami para maging fit and fab na, di ba? Fit and fab. 'Yun. Hindi kasi kailangan niya rin sa likod niya tapos dinadamay niya lang ako. Kasi wala naman daw akong ginagawa. Chos! Wala akong ginagawa. Sarap kaya magtunga nga. Joke lang. Masarap mag-swimming. Kaso minsan nakakatamad lalo na pag malamig. Ako natatamad. Alam niyo 'yun. Tingnan niyo, oh, may bundok. Yeah, nakita niyo ba yung bundok? Ayun. Happy kami sa bundok. Napapaligiran kami ng mga bundok. Actually, kami nakatira sa bundok. Kaya dito pataas, pababa, nakakapagod kami. Minsan hinihingal ako talaga. Ay, naku. Maraming tao sa paligid dahil butuhan dito. Ay, sana naman ang mga mananalo ay mabuti. Mabuti ang kalooban. Siya makatao, hindi siya makasarili. Tignan nyo, oh, tyan. Ayun. Ganda ng sikat ng araw. O, paano guys? See you guys later, and I will show you later my special menu for patatas. Bye! Have a good day and always be happy and enjoy life. Stay positive and optimistic. Bye! Smiles. Smith. Trabajo. Look at these views. So ito ang view sa aming lugar. Ang view, ayun, ang bahay namin, dun. Hindi namin bahay yan, restaurant yan. At dito tatayo yung restaurant ko. Charot! Oh, yan. Tiyaan! Napakaganda, di ba?